Sa video nito, ituturo ko sa inyo ang tamang paraan ng pag-loan sa inyong GCash J-Loan. At ituturo ko na rin sa inyo kung paano magbayad dito. Kaya tara, samahan nyo ako at panoorin natin ang video na ito. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. So unang gagawin natin, pumunta lang tayo sa ating GCash account. At kung nabuksan na natin at nakapasok na tayo, hanapin at i-click lang natin ang Baro at may makikita po tayong ganito so hanapin at i-click lang natin ang J-Loan. After that may makikita na naman tayong ganito so i-click lang natin tong next. At mapupunta po tayo dito so basahin nyo na lang po lahat yan pagkatapos i-click nyo ang next. So dito makikita nyo na po kung magkano yung pwede ninyong maloan. So kagaya sa akin 5,000 pesos pero depende pa rin po yan kasi yung mga kakilala ko may ibaw 1,500 pa lang yung pwede nilang malon pero sa akin 5000 pesos na yung offer nila so baka nagtaka kayo guys kung bakit iba-iba yung loanable amount natin so depende po yan sa paggamit natin ng ating GCash account so sa mga nagtatanong kung paano papalakihin yung uh, loan amount natin uh, gumamit lang kayo ng gumamit ng GCash so pwede kayong gumamit ng gumamit ng uh, send money QR send with a clip uh, send gift transfer, Gcash padala, or dito sa baba, pwede nyo gamitin yung pay, yung mobile load, broadband load, ng telco load, bills, tapos uh, pwede niyo gamitin din ang online, government, at transportation. At pwede niyo gamitin ang baro. Or pwede rin kayong gumamit dito sa grow, yung G-Save, Crypto, G-Stack Global, ganyan. At dito sa baba, yung Enjoy. Yung Lucky Load, uh, Reward, G-Forest, G-Deals, ganyan, mga foods, shop, games, pwede nyo gamitin yan para tumaas yung credit ninyo. At pwede rin itong manage, itong profile, transactions, pera outlet, cards, uh, Gcash Junior, at itong others, cash in, cash out, ganyan, pwede nyo gamitin yan para tumaas yung loanable amount ninyo. In short po, pag madalas nyo yung ginagamit or palagi ninyong ginagamit ang inyong Gcash account, mas malaki po yung magiging loanable amount ninyo. So kagaya sa akin, 5,000 pesos yung pwede kong maloan. Tapos payable siya in 9 months. Pero may interest rate siya na 3.99% or 4% na po yan per month. Tapos may processing fee pa siya na 3%. ah uh, pwede pang bababa yan basta nasa mga 3% yung processing fee. So for example nasa 1000 or 5000 yung gusto ninyong i hindi po talaga buo na 1000 or 5000 yung makukuha ninyo. May bawas po siya na as low as 3%. At kung agree naman kayo, scroll down nyo na lang po papaba hanggang sa makita ninyo 'tong Get Started at i-click nyo na lang po at pagkatapos may makikita kayong ganito, antayin nyo na lang po hanggang sa makita ninyo ang ganito. So minsan guys, automatic nang malalagay yung amount dyan. Pero sa akin, uh, 5,000 lang yung offer pero pwede akong pumili kung 5,000 to 7,000. 5,000, 6,000 or 7,000 pwede kong pagpilian kung magkano yung pwede kong ilon. Pero may iba talaga guys kung 1,000, 1,500. 4,000, 5,000, hindi na po kayo makakapili, nakafix na po talaga yung pwede ninyong i-loan. Pero sa akin may offer ako 5,000, 6,000 or 7,000. Pero ang pinili ko is 5,000 lang. So kung 5,000 yung i-loan ko, magbabayad ako ng 755.06 per month within 9 months. So aabot po siya ng 6,796. So yun po lahat ang mababayaran ko within 9 months. So may interest po siya na mga 1,800 within 9 months. At kung okay naman kayo, punta na tayo dito sa baba sa pag-select ng loan purpose. So i-click lang natin tong select. So dito pwede po kayong pumili kung business, emergency, medical, educational, travel, uh, special occasion, uh, pay bills, general expenses or others. Kung hindi nyo po alam, kung wala po dito yung uh, purpose ninyo, i-click nyo na lang po itong general expenses or others. At kung nakapili na kayo, check nyo na po ang summary. So dito sa summary guys, uh, 5,000 yung niloan ko pero may 3% na processing fee. So ang matatanggap ko na lang na total is 4,850. Yun na lang po yung matatanggap ko. So kung okay na kayo, i-click nyo na lang po ang get this loan. At pagkatapos dito may makikita kayong ganito, i-double check nyo na lang po uh, yung marireceive ninyo tapos kung magkano yung monthly ninyo. Kung okay na kayo dyan, i-click nyo na po ang continue. At pagkatapos makikita nyo na po dito ang personal information ninyo. So nandito na po yung full name, uh, birth date, nationality, ganyan, Cellphone number, email address. So i-double check nyo na lang po yan. Pero kung sa tingin niyo guys may mali sa mga information na nakalagay dyan, Uh, may video po akong ilalagay sa description box kung paano i-update yung uh, information ninyo. Pero kung okay naman lahat, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos, mapupunta na tayo dito sa baba sa paglalagay ng other information. Kagaya ng nickname, sex, at civil status. So ilagay nyo na lang po lahat yan. At pagkatapos dito sa baba, yung other mobile number at landline number, optional lang po yan. Pwede kayo maglagay, pwede rin pong hindi. At dito sa baba, yung own a small business. Uh, kung meron, i-click nyo ang yes. Pag wala, i-click nyo ang no. At pagkatapos, punta na tayo dito sa paglalagay ng emergency contact. So, ilagay nyo po yung first name, middle name, last name, at contact number dito. So, make sure yung emergency contact na ilalagay ninyo is pwede mother, father, siblings, spouse, daughter, son, aunt, uncle, cousin, Uh, grandfather or grandmother lang. At kung nalagay na ninyo, i-click nyo na po ang next. After that, mapupunta na tayo sa pag-review ng ating G-Loan application. So kung may mga mali guys, i-click nyo po yung edit na nakalagay dyan sa gilid. Pero kung okay naman lahat, i-click na po natin itong box katabi ng I agree para ma-checkan. At pagkatapos, i-click nyo na po ang submit. So dito makikita nyo na po yung uh, marireceive niyo yung amount, kung magkano yung principal, interest, processing fee, tapos kung ilang months ninyo babayaran, at kung magkano yung monthly na mababayaran ninyo, at makikita nyo rin dito kung kailan yung due date ninyo. At kung okay at agree naman kayo lahat, i-click nyo na po itong dalawang box ng I agree para checkan At pagkatapos, i-click nyo na po ang continue. After that, may makikita na naman kayong ganito. I-click nyo na lang po ang Confirm. At pagkatapos, may makikita kayong ganito na dapat nakaregister daw yung SIM card ninyo para hindi mawala ng access yung GCash account ninyo. At nag-send daw sila ng 6-digit na OTP sa inyong cellphone number. At may nareceive po akong text na kagaya nito. So, nandito po yung OTP. So, ito po yung ilalagay ko dito. At kung okay na, i-click nyo na po ang next. At pagkatapos, may makikita na kayong ganito. Congrats, your loan application is successful. So, antayin nyo na lang po daw mga 24 hours to 48 hours. Pero sa akin, wala pang isang minuto guys, pumasok na yung loan ko. May iba, isang oras, ganyan. Pero papasok po talaga yung niloan ninyo. So, antay-antayin nyo na lang po. At kung tayo ay nakapag-loan na, So maraming nagtatanong kung paano naman daw babayaran ito. So kung nakikita ninyo, nandito tayo sa ating Gcash account. At yung balance ko is 1,060 pesos. So ngayon, uh, try nating magbayad. Pero hindi yung nilon ko dati guys uh, sa kaibigan ko to na loan worth 2,000 pesos. So i-click lang natin ang borrow. And then, may makikita po tayong ganito. At dahil sa g yung gusto nating bayaran, i-click lang po natin itong G-Loan. At pagkatapos, may makikita po tayong ganito. So, dito, ako nakikita ninyo, 2,000 yung uh, loan na kinuha ko. So, dapat nating bayaran yan. And dito, may nakikita kayong loan account ID. So, tinakpan ko na lang po yung account ID ko. So, dito, 0 out of 5 pa yung paid ko. Tapos, 0. Uh, 520 yung dapat bayaran ko monthly. So, i-click lang natin tong pay now. And then, may makikita po kayong ganito. So, dito may nakalagay na payment option. So, yung amount due ko is 520 pesos. So, yung remaining na J-loan balance ko is 2,600. Kasi yung 2,000 yung niloan ko tapos 600 yung naging interest niya lahat. Kahit bayaran nyo po yan ng buo, kahit isang buwan lang yung nagamit, Uh, mababayaran nyo pa rin yung buong interest na 600 pesos or kung magkano man yung interest ninyo. So nasa sa inyo na po yun kung babayaran ninyo ng buo yung balance ninyo para makapag-loan kayo ulit. Pero yung interest talaga, hindi na talaga mababawasan yun. Pero advice ko sa inyo, kung wala pa naman kayong balak na mag-loan ulit, uh, sulitin nyo na lang po yung 5 uh, months or ilang months ninyo kinuha bago nyo tapusin yung pagbabayad. Kasi ganun rin naman yung babayaran ninyo, yung buong interest pa rin yung babayaran. At kung nakikita ninyo, dito sa remaining G loan balance, hindi nyo pwedeng maklik yung pay and fall. Kasi yung uh, existing balance ng ating GCash account is 1,000 plus lang, tapos itong uh, remaining G, G loan balance is 2,600. So kulang, kaya may nakalagay dyan na insufficient balance. So dito sa baba ilagay nyo na lang po yung amount na gusto ninyong ibayad. So kagaya nyan uh, 520 yung ibabayad natin so ilagay lang po natin dito. At para naman sa mga amount jo na may mga centavos or may mga butal make sure guys exact amount yung ilalagay ninyo or kung hindi man exact amount mas magandang sumobra kaysa magkulang para hindi po magkakaproblema. So take note guys mas maganda sumobra mag advance kayo ng payment kaysa kumulang yung amount jo ninyo kasi problema po kayo. At kung okay na at nalagay nyo na ang gusto niyo yung ibayad, i-click nyo na lang po ang next. At may makikita na po kayong ganito, yung G-loan tapos yung loan account number, tinakpan ko na lang, tapos yung GCash balance ninyo nandito sa taas at kung magkano yung amount na gusto ninyong ibayad. So yung total amount nandito, kung okay kayo dyan, i-click nyo na po ang pay. And then may makikita na po kayong ganito. Ito na po yung resibo ninyo. So pwede nyo pong i-screenshot yan or i-download nyo. I-click nyo tong download dito sa baba. Mas maganda pong nakasave at may copy kayo ng mga resibo na binaya ninyo. Kasi if ever may mga problema, may maipapakita po kayo doon. Kasi nandito po lahat yung uh, reference number, ganyan yung amount na binaya ninyo, nandito po lahat. So ulitin ko, i-screenshot niyo po to or i-click niyo tong download dito sa baba at pagkatapos may makikita kayong ganito, receipt save. So nandoon na po 'yon sa gallery ninyo. At kung nakikita niyo nabawasan na po yung amount sa ating GCash account. So kung kanina 1,060 pesos tapos ginawan na natin ng uh, 520, so naging 540 na lang. So pumasok na po yung payment, nakaltasan na po nila.